Ang isang product ay nagiging trending dahil ito ay popular sa maraming tao. Malalaman nating ito ay trending kung ito ay may malaking search volume sa iba't ibang social media platforms. Kagaya ng TikTok, Facebook, Twitter, at YouTube, at sa mga e-commerce platform kagaya ng Shopee at Lazada. Dahil sa maraming kakompetensya ang mga reseller, gumagamit sila ng price-cutting strategy. Ito ay ang pagbibigay ng mataas na discount sa kanilang product, para sa kanila bumili ang maraming customer. Kaya mapapansin nyo, na ang trending product ay nasa lowest price. Now, let's back to our trending product. Ang product link nito ay makikita sa video description. Directed na ito sa Shopee and Lazada. Sit back and relax. Ang product link nito ay makikita sa video description. Directed na ito sa Shopee and Lazada. Sit back and relax. Ang product link nito ay makikita sa video description. Directed na ito sa Shopee and Lazada. Sit back and relax. Ang product link nito ay makikita sa video description. Directed na ito sa Shopee and Lazada. Sit back and relax.